Bola! Ayaw! Ayaw! Welcome back to my YouTube channel. I'm Christopher Gonzalez. At nandito na naman tayo ngayon sa ating Paula time sa ating mga kasamahan sa Paula. Hello mga kuya. Hello. Shout out. At saka mga tumay, papaliwanag ko sa inyo kung ano ang laman ng may waga box nito ay kung malalaman nila kung ano pangalan, bibigyan ko sila ng 20 pesos bawat isa. Hindi 20 pesos na, hindi ang laman nito mga katumpay. At kung malalaman nila kung ano ang pangalan ng hindi, bawat isa 20 pesos mga katumpay. At siyempre mga katumpay, bago tayo mag-umpisa, kung sino pa hindi pa nakapag-subscribe ng ating YouTube channel, pag-subscribe mo dyan, pag-like, at siyempre pindot ka ng button bell at click all para update ka na sa mga i-upload ko mga video mga katumpay. Ay mga katumpay, ito yung ating kalahok. Yeah, subscribe! Lagi ako! Ano pa kayo mga? Edwin! Ulong! Larga! Bola! Ayaw! Larga! Oh, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ay, kanina na rin ka mo. Larga! Ano lang mo? Ano lang mo? Alam ko! Max! Wala ka! Max mo na! 20 pesos! Larga, isa pa! Congratulations! Nanalo ka ng 20 pesos! Yes! 20. Ay, maliliyo! Larga! Ano? Stopper! Snowber! Oh! Snowber! Wala na! Puta, mukhang maubos ata natin ngayon ah! Ano ulam mo? Ano ulam? Ano nito? Orange! Ano pala orange? Orange yan eh! Ano? Anong orange? Ano nga pala kita eh? Talo na! Oh, talo na! Wala. Mali, walang pangalan binanggit. Balik. Ulit. Dito tayo mga katupay! Doon! Ikutin mo mga katupay! Yan mga katupay, okay. Bistig liksan tani mga katupay, masigasahan tayo! Ano ba ito? Ha? Icon! Pakita mo! Sino next? Itlog! Pakilala mo na! Nestor Itlog Sahol alias Boy Itlog! Oh, panalo ka eh, isa pa. Ano? Snowber! Oh! Isa pa! Guba kayo! May mga kapag to! Ano? Max! Sampalok! Mali! Ito naman! Ikaw na ito! Dito hula! Korek na! Wala pa rin! Dito! Ito! Ay, Pakilala mo na ba eh?
Papa? Ating kita naman ninyo! Sampalok. Sampalok pa. May palok daw, palok. Sapalok! Talaga. Wala na. Mintos, mintos. Matindi. Ano pa? Wala na. Wala na mga katupay. Wala na mga tupay. Grabe saya talaga. Siyempre, babayaran ko na yung mga dana. Siyempre. Wala nang madaanan mga katupay at baka masagasaan tayo. Yan. Ano yung una? Alright mga tupay, ito yung una natin kalahok. Siyempre, 40 rin sa kanya. 40! Thank you, Christopher! Ano ba sabi mo sa ating mga viewers, ano ba sabi mo? Salamat sa... Salamat sa Katupay. Subscribe, Christopher Gonzalez. Subscribe ka sa Christopher Gonzalez. Alright, thank you. Ito na ba yung nasunod na kalahok mga katupay? Bigyan mo na 10 yan. Uy, bibigyan mo ito ng... May barya tayo dito. 40 pesos! 40 pesos. Takbo 40 pesos! Ano ba sabi mo? Congratulations. Surprise Subscribe! Ito! Kaya Christopher! Subscribe! Mga tupay! Ito ang magpare ko. Ibigyan na naman natin ito lang. 40 pesos! Yes. 40 talaga kayo. Congratulations. 40 pesos! Kumusta yung sa mga viewers natin? Salamat! Uy. At Paring Super! subscribe ka mga Bulacan na kakaon. Alright mga tubay, sana natuwa kayo sa binagi ko sa inyong video mga tubay. At siyempre, abangan nyo mga tubay, marami pa akong vlog yung gagawin at sana mas masaya kumanda kayo ng konti. At saka, siyempre, ako na magkapos. Kung sino pa yung mga hindi pa nakapag-subscribe na nyo sa lindan, mga tubay, at sana mag-subscribe kayo at siyempre, like nyo na rin at i-share kung pare. At siyempre, pinutin nyo ang button bell at click all para update ka na sa mga i-upload ko pa mga video mga tubay. At nandito na lang at shoutout naman sa aking cameraman yan, ang aking cameraman mga tubay. Hello, shoutout to you at sa supported ko yan mga tubay. Yeah. Okay. Alright mga tubay, nandito na lang mga tubay.